Good morning. Pinapakyaw na po yata ang mais. Ba, mayroon pa yata ang talong dito. Oh. Naano na naman ini? Oh, ito po yung mga artista natin. Si Apo Ngasa, si Mother Deer. Oh, ito po pinakamaganda sa Talo na Bayo. Ha? Si Rabon to. Tignan mo kero lete. Malak ko pa naman di malak. Saan siya magkano rin talong? 70. Ate kung talaman talong po, nakipasa ko niya 15 kaya malyari ka. Ay mga karating magkano? Oh, pulo. Marami akong okra. Agad. Ba, may tao doon. Ayun oh. Sino kaya yun? Nakadaman. Tunggal-tunggal yan mo pala. May sana, tunggal-tunggal. Okay na. Okay na. Tumaba si Joy Boy Jo. Gumanda ang katawan niya, nagka-muscle. Walang ka muscle. Oh, muscle. Ilang taon ka na, Joy Boy? Manap-nap lang talaga. Walang bulan yung malayo. Ah, very good. Ilang taon ka na kasi? 50, boss. Sarado! 50. Sarado! Hindi, may allowance. Ah. Robot! Naputulan tayo ng kuryente kahapon. Ano nangyari? Nagkamali na nga na, boss. Nagkamali o hindi ka agad nagbayad? Agad ako nagbayad, boss. Oo. Sulang pa lang, 8:36. Kabubukas pa lang nila. Ah, tinuluyan tayo. Nagulat si Apple. Dapat, boss, magmultahin mo. Kaya nga ang nangyari kahapon, tumawag sa akin. Nagulat ako, naputulan tayo kuryente, sabi. Baka ka hindi nagbayad agad si Robot. Ay, binigay ko resibo, boss. Nandun yung oras, 8:36. Kabubukas lang nila. Ah, ganun ba? Ako kasi alikong puto. Hindi, nagpapaalam sila. Ngayon, hindi na nagpaalam. Kaya nga Oo. Hindi nalalasahan yung ano mo, boss. Yung power mo. wala akong power, kilikili power meron, Robot. Hindi nalalasahan ah. Ah. Kailangan ng ano, kamay na bakal. Walang iya ka Robot, kamay na bakal ha. Boss, dapat Ah. medyo adjust yung pagbabayad. Oh, dapat agahan. Mga 15. Si Boss Apple, pagka malapit yung finish line. Oo, hindi mo makonta. Ano yan? Ano yan? Hindi mo yung boss. Yung truck mo yung boss. Ang truck. Sige boss. Sige, ano ginagawin mo ngayon? J-Boy, dagdagan natin yung gawin mo ngayon. Ano yan? Pagkain boss ni Russell. Ba? Sana all. Ay, thank you, Boss Apple. Naupo na ako, kausap ko sila parimbong eh. Siyempre, inuna ko muna sila. Ay, sarap ng kape. Ha? Mga ready siguro. Kaya si Aching Basa talagang nagtatanong pa, no? Kung anong oras kami dumating, anong oras kami umalis. Lagnet, bata ganyan. Nagkakape ako. Vlog mo, Jo. Ano na yung tutunga ka rin kayo? Vlog mo si Darang Wina. Wina maganda. Hari ng weteng. Oo. Hari ng weteng ng San Miguel. Oo. Ha? Hanggang ngayon po, available to, dalagan-dalaga. Walang kabilang-bilang. Walang naging boyfriend since birth. Woo! Sumaya na naman po ang araw ko. Woo! Eh, mamig-reply.
Ito kasabi ko. Bibaya, San Luciano. Ali, kapapahan ka ako. Florida ito. Wala po mo na. A few moments later. Oh, Robot, hagay ka muna. Mahilig ka sa kulay green na. Anong gagawin mo? Palitan ng tangkilan pa. Hindi po na tubig, tsaka gas. Ah, gas. Okay. Ayan po, dumating na naman si Kaka Robot. Makapag-deliver na ng ano? Galon. Ha? Wala na naman yan, Robot. Pero parang tumaba si Joy Boy Jo. Gumanda ang katawan niya, nagka-muscle. Walang kamasel-masel. Oh, muscle. Ilang taon ka na, Joy Boy? Manap-nap lang talaga. Walang pulang yung malayo. Ah, very good. Ilang taon ka na kasi? 50, boss. Sarado! 50. Sarado! Hindi, may allowance. Ah, Pag sarado, baka hindi na malintigan. hindi 50 no? 50 nga. 50, boss. Sakto. Hindi ka mukhang 50, mukha kang 49. Mukha ka 60 yan. Kaya pang 30 years ni Joy Boy kay Kajo. 50. Mga 80. Ah, Joy Boy. 60 yan, boss. Oo. Anong pangalan yan, Jo? Yung alaman mong yan. Ito? Oh. Snake plant. Na? Snake plant. Snake plant. Ah, tumuto ka yan. Snake plant na rin. Kakaiba naman yun sa'yo, no? Yung pinuntahan natin kagabi, Bongabilla Farm. Oh. Yung sa'yo, halo-halo farm. Ah, Robot. Yung pinuntahan namin kagabi, Bongabilla Farm. Yung kay Boss Apple, alo-alo farm. Iba-ibang klase, oh. May aloe vera. May, hindi ko alam, ano to? Ito, ano to? Ito, anong pangalan to? O, patay ni Jenny. Ay, pa na. Ito, ano to? Liliit. Di pa ni Keta. Pero singitan po siya ng buya. Ha? Assistant talaga si Joy Boy. Ah. Ayan, nauna yun. Kahit saan mo pwesto, pwede. Bili ka pa yan na. O, yun yung bini mo. Uy, Yan, bini mo. Bini. Magtagalog ka, Joy Boy. Limutan mo yung paitang patungan. Tagalog ka. Oh. anong lilibutan ko, boss? Dito, Ito. ito. Ang gitna mo. Gitna mo daw. Oh. Yan. Balanga yata yan, no? Balanga ba ang tawag dyan? Yan, oh. Wala kayang tiyanak sa loob to. Ay, tiyanak. May Baka tiyanak. tutuklawin ka niyan, tiyanak na yan. Yan. Parang buntot ng barag. Buntot ng buhaya eh. Tangkang kundad, nakasanting. Ikikita na siya daw. Mga kanino. Sabi ngayon. Ah. Pag dinala ko si Ay, Condals sa doon. bagya. Robot. Mga dikiya kita oh. Mga sandali. Baka tuktukan niya. Tsaka may mali, Joy Boy. Pagka naggaganyan ka, dapat align. Sige pa. Align mo. Hindi naka-align. Yung butas. May butas parehas. So, dapat nakadiretso doon. Hindi. Ito. Tuwid dapat yan. Yung butas nila. Ayan, may butas doon, no? Ito. Ayan ka rito. Ito, butas. Oh. Saka to butas. Dapat diretso. Alignment. Ang tawag dyan. I-align mo. Hindi. Yan. Okay na. Konti pa. Yan, para swerte. Ay, hindi. Tabingin. Diretso mo. O, tabingin mo yung ikot niya, Joy Boy. Yan. Yan. Okay. Very good. Yan. Natuto ka na rin sa garden ngayon, no, Joy Boy? Dati, talent mo, nagre-repack lang, no? Ngayon, hardinero ka na rin. Pag nagkalupa ako, gagarapin ko. Wala ka pa lupa ngayon. Sa paso, ang dami, oh. Umihinga kay Boss Haskell. Saka sa kuko meron.
Ganyan po kasi pag si Joy Boy. Dahil sideline po to. Binabayaran po to kada galaw niya. Hindi wala po libre ngayon. Wala na libre ngayon. Yee! Mayroon pang buhay. Wala nang libre. Ano palang tanghalian natin ngayon, Boss Apple? Hindi yata naman yung si Julian. Robot no? Na? Hindi pa naman yung kinolobot. Dinakdakan siguro. Dadakdakan natin. Baka isda na naman. Favorite ni Robo yung dinakdakan eh. Bababa na yung portion natin sa isda. Oo. Puro isda. Isang linggong isda. Maubos yung portion natin sa isda. Makababa lang portion niya. Saan, boss? Ano? Makababa lang portion. Ah, kaya lang. Saan mo naman nakuha yun? Kung wala, mitas ka portion. Boss, tapon na to. Ayun na, talam ko yan. Ah, paano tatanim yan? Istatasak mo? Tagal mo kita mo. Ito yung karakar chichi. O, kalakala kutsi. Pag daw hindi ka may regla, Oh, maglalaga ka nito. inumin mo. Re-regla ka, kahit lalaki ka, re-regla ka. Oh, ba. Matatanong din, boss. Tutukin mo. Pero gwapo si Robo sa camera. Oh, artista. Oh. Guwapo, kaya lang hindi alata, boss. Oh, gwapo. Boss, tusok ko lang rin. Norman daw. O yun eh, mo palahin mo ko. Daramay pa ka rin yun. Guwapong walang pera. Ba, Anin wag mo sabihin ng walang pera kung ano sinabi mo yung mangyayari sa'yo. Ako bago ako matulog, marami akong pera kako. Oh, ganun dapat. Kung ano sinasabi mo, Joy Boy, yung mangyayari sa'yo. Ini, boss. Oo. Baka nung maliit ka, sinabi mo, wala kang buhok. Kaya ngayon, wala kang buhok. Oo, ganun lang Palahin yan. natin sabihan na lang mo. Oo. Talagang alam po, boss. Pakita mo nga sa camera yung ulo mo, Joy Boy. Ang ganda, matulis. Ay, baka masira yung ano, boss. Sisira yung camera. One Masira time yung robot. pelikula. Ay, Oy! One time robot. Pakita mo nga yung boss one time, mo. one time naman. Ay, di two time. Para naman mag-enjoy siya. Kung ayaw mo ng one time, eh di two time. Robot para naman mag-enjoy sa boss head mo. Oo nga. Makita niya yung ano. Masayang masaya ako pag nakita ko yung buwan. Umaga, ha, Joy Boy? Boss, ang pag-ibay na. Inubos yung bakal ko ni Boss Apple, oh. Yung retari-taso ko, oh. O yung abo, sa lalagay. Yung abo. Abo. Ayun, abo. Ipiting ng... Pwede siguro pansahog sa ano yung Joy Boy, sardinas. Gayatin mo na maliliit. Oo, pwede siguro. Oh. Wala naman siguro lasa dyan. Oh, kung nakakain sana yan, ang daming mga gulay, oh. Ah. Parang gumaganda yung kapaligiran, Joy Boy, no? Pagka may halaman pala, Pag may... maganda sa mata. Ha? Wag mo kontrahin si Boss Apple, baka hindi magpapaluto ng tanghalian, kaya kailangan lagi mong sinasangayunan. Nakakit ang sabik na robot na lutuan mo na. Meron ko yung sabik na. Lutuan mo na lang. Hindi. Wala mo ang lambre. Ay tayo, ilagay mo yun, diskartin mo. Oo, dito na lang. Yan, Joy Boy, oh. Kita mo yung parang ano? Ang tanghalian natin, Boss Apple. Dapat dito, oh. Sa pader. Ano? Oh. Bitin-bitin. Hindi ka rin ganito. Sorry. Nakikita mo maputi. Yan mo, ano? Halik, dito na lang. May space dito. Yan. Yan. Yun pala, sumakit yung ulo yun. Diyan lang pala pupwesto. O, ito, tanin mo na yung kalakala kutsi. Doon tayo sa labas. Baka makalimutan mo. Tara. Mga space mo doon robot. Sunod mo lang. Ito may robot, kinakamera ko. Oh. Sunod mo lang doon. Saan, boss? Sunod-sunod. Sa harap? O sa likod Doon, niya, no? sa harap. likod, no? Doon sa taas ng bahay, sa bubong, kung gusto mo. Ang pag-iinabog niyo. Ba, may tao doon.
Ayun oh. Sino kaya yun? Nakadaman. Tunggal-tunggal yan mo, pala. May sana, tunggal-tunggal. Okay na. Okay na. Boy boy. Try mo nga ilipat sa pasuto kung mabubuhay. Yung sa res ha. Oh. Ay, hindi boss. Pag pinuno mo yan, mamatay na. Mamatay na yan. Ba't dyan tumubo? Parang may ano, baka, nagtapon ng Ano yan? Bombshell. itlog na may kanin. Ayun, itlog. Kailangan ba yan? Yan. Kailangan na ng neto. Okay na. Gusto mo ba? Kasi kakain na rin yan. Kasi robot, pagka lumaki na yan, nilipak ko rin sa baso. Magbobonsai siya nun. Tataba yung ugat niya. Magandang tignan nun sa baso. Ba? Dapat sa lupa muna. Marunong si Boss Apple talaga sa halaman ah. Magaling yung Boss Apple eh. Yan, spray ko lang robot na. Ganyan yung pagitan niya. Basta diretso, Joy Boy, huwag mong iliko. Di ba kaya pwedeng patayin mo na yung Joy Boy, yung halaman na yan? Hindi na ano boss. Na? Gawa na yung sabitan boss eh. Ah, kaya pala hindi niya pinapapatay no. Sayang. Sabitan ako. Sa daming pwedeng pagtamnan ng ano, tutubo yung saresa. Diyan pa tumubo, no? Sa gitna ng ano? Ano yung tayo lang ng ibon sa Korean, Joy Boy? Yun yung tinatawag nila ng ano boss. Tumubo sa batuan. Hmm. Madaling minit, mamatay. Hmm. Kasi walang ugat na ano, matibay. Yun namang tumutubo sa ano, damuhan. Oh, Mas na ano, nadadaig sila sa damo. ah, okay. Madaling ano, madaling matukso. Hmm. Ang ganda nun natin sa ano, sa kabilang side, oh. Dalaga pa yata yun eh, Joy Boy. Dalaga. Oh, dalaga. Maraming dalaga dyan, no? Oh, Siguro walang ganong lalaki dyan. 5 sila, oh. Hindi nagasa, puro dalaga hanggang ngayon. Oh. Ano gagawin mo niya? Dapat daw, diretso. Dapat dito, putulin na lang. Putulin mo na dyan. Madali lang palang tanim yan, no? Hindi para mahirap itanim. Ibig sabihin, boss, ano, madaling mabuhay. Mhm. Okay. Ba, tatanim mo pa yan? Sayang. Galing ah. Dami mo na itanim dito, no? Tumubo lahat, no? Na Joy Boy. Tumutubo lang dyan, boss. Tinawag mo yun doon. Sabi mo, mamatay, tumubo. Ito, boss, oh. Ano? Alin? Ayaw nga tumubo. Kasi malamig yung aking kamay. O yung ulo mo malamig? Yung ulo ko mainit. Hindi tumutubo, boss. Oo nga, no? Kaya lang yung langgang, paborito akong gusto ko. Tingnan mo to, Joy Boy, oh. Kakaiba yung mga na binigay ni Idol. Kay Boss Apple, oh. Oh. Oo. Ito Oh. parang namatay. Hindi, Ito ganyan yun. lang talaga yan. Natutuyo Binigyan mo ng siya. konti to. Oo, kulang sa diligyan. Hindi mo pinapansin.
Sitisay, nadidiligan mo. Kailangan, pinapaliguan mo. Nadidiligan yun.